Good morning, Kay. Oo, purado na, oh. Wait lang. Pogi. Sus. Minsan bati sila ni Groot, minsan magkaaway. Ano to si Groot eh? May sapak minsan. Lalakad mo na si Grootin? Ha? Ha? Nag-ano ka na? Agot ka, mayawi mo. Ano? Ayun niya yung pangalan na Grutay. Wala ka pa chinelas eh. Oh, good luck naman sa'yo. Uy, wait lang, Groot. Sige, ako na lang magtanggal, be. Good morning, guys. Tinanghali ako ng gising. Nag-alarm naman si Daddy kaso walang ba't na... Ay, oo. Kasi, dito, hindi pala nagpaluto si Chris ng baon. Friday kasi ngayon. Sabi niya, wag na ka lang magluto, mami, ng baon ko. Kasi, short in period sila every Friday. So, ayun. Yaya na lang yung, niya, yung hinihingi niya. Tapos yun, after lunch kasi nandito na siya mga alauna. So, mamaya na lang ako magluto ng ulam namin. Bala ko sana magmunggo na may hipon kasi fave niya yun. Sabi niya mamaya na lang daw pag uwi niya siya kakain dito. Kaya yun, since hindi ako gumising ng maaga, ako bumangon ng maaga, na diretso yung tulog ko, guys. Nagising ako 5:30 na. Buti nga kamo, naliligo na si Chris. So, ayun. Ayoko naman magpadali na para mag-asikaso para magbihis. Yun, pahinga muna namin ngayon Friday, and then tomorrow padyak ulit kami. Sama ko si Chris sa seaside para sayang nga nandito na si Tonton para pati mga aso masama ko doon, diba? Doon kami kahit sila sama ko doon kami maglakad-lakad. Tapos nagbabay kami, naman sila lakad-lakad. So yun, gandang banding yun every Saturday for Chris and BK. May ibang naman, may ibang environment naman. Pok na! Tanong mo yung inangat-ngat mo. Pasaway ka talagang. Tingnan mo, oh. Sinisira mo na yung natin. Ikaw talaga. Bad. Bad yan eh. Na! Guwapo. Yabang ang guwapo. Yabang ang guwapo. Shhh! Di ba bad trip yung bagay? Yabang ang guwapo. Asa na yung tutoy mo kasi? Binila ka ng tutoy eh. Yabang ang guwapo. Pupunta na lang siguro ako sa store mamaya. Kasi ilang araw ako hindi pumunta dun eh. Kasi kaso ako ng mga papaship na naman. Nakakatawa siya. Kumakain siya ng isaw. Sarap. Taas mo, bebe. Taas mo. Pakaagawin paknit. Nag-aundok siya si paknit. Matalon. Ayun tayo, guys. Yung sinigang ko kagabi. Hindi ako kumain kagabi. Ayun. Mas gusto ko kasi siya pag kinabukasan na talaga yung yung sinigang. Mga latak na. Ayun, pati yung binili kong barbecue. Hindi ko nakain. Ngayon na lang. Let's eat with Glutalipo na juice. Ayan. Bango! Kakaligo lang, guys. Jawa na naman ang tingin mo. Jawa na naman loob mo naligo. Ha? Jawa na naman loob mo naligo ka. Loko ka talaga, Grootin, ha? Ayan, ayaw niya lang talaga, guys, yung yung mukha niya. Yung binubuhusan agad. Kaya pinapahuli ko yung bandang face niya. Sus, parang hilamos-hilamos lang yung tilamsik na tubig sa mukha niya dapat. Kasi pag binuhusan mo, magagalit talaga siya. Yun ang ayaw na ayaw niya. Kaya pagka maliligo na ayaw. Ano bang? Ano ba yung poknat? O talaga? Poknat mabango na yun eh. Kahapon pinaliguan yan. Punasan natin yan mo, legs mo. Hindi pa, hindi pa tuyo. Yeah. Ito pala, guys, yung nasabi ko sa inyo last time na dumating sa akin.
seaweed soap, moringa soap, and then meron pang isa yung lemongrass soap. Ayun, nasa banyo na yung lemongrass soap. Tinry ko. Yan. And then, ito yung kanilang version ng mga perfume. Version of Clinique Happy Women. Bango. Grabe. Tapos, ito kay Froggy, version of Lacoste Red Men. Akala ko wala nang tatapat sa Bulgari Extreme na favorite scent ko for daddy. Pero, ito, mukhang papasa siya as alternative na napabangos niya. Nung nagbabay kami, ito yung in-spray niya. Grabe, nasa likod niya ako. Ay, iwan yung amoy niya. Color, isang bango-bango sobra. Ito, may pagka siya guys. May pagka-sweet and, wait lang, amoyin ko ulit. Ayun, parang citrusy. Yung niya, yung amoy niya. Bagay pang everyday. Ayun, kasi yung yung pabango ko na, ano ba yan? Yung pink. Gucci ba yun? Gucci. Ayun, inuunti-unti ko siya. Grabe, sobrang yun. Sobrang maharlika. Kaya kung magkakaroon ng version din, bibili ako ng para pwede pang everyday. Yun nga. So, ito guys is from Savers PH. Ayun, meron daw silang Shopee account and Facebook account, Savers PH guys. Alrighty. Magluluto na ako ng bunggo. Sinalang ko na. Napalambot ko na lang siya. Ayan na. Munggo. Mag-isa na ako para doon na rin siya lumambot sa sa Ricardo. Labas ko na mga sangkap. Here's our lunch guys. Munggo with hipon. Gugustuhan ko ni Chris. Dapat ito yung bawon niya kanina. Sabi niya, lunch ko na lang daw luto. Para pag uwi niya, siya kakain. Yan. Yum. Ayun, may talong ulit siya guys. Ganyan ako pag nagmumunggo ako, may talong. So, yung iba sa inyo, nakatry na nito, talong na may munggo na may talong. Kasi yung talong is parang foam nga, sabi ko, diba? So, nag-absorb siya nung lasa nung munggo. Kaya masarap siya. Yun. Lulutuin lang natin yung talong. And then, lalagay ko na yung dahon ng ampalaya. Yan. Dito ako sa guys, sa store. Yung kanina. Pressy? Pumunta ba dito si Pressy? Lucas! Ha? Lucas! Chapa! Ito yung camera. Buboy. Hello guys. Hello. Hey, clap. Yay! Clap. Ito ikaw oh. Hello po. Hi. Yung kilay ko medyo alata na. Kaya tayo din. Kaya na kayo. Papuin na si Kadjo. Tapos ako nang ako na. Sabing tinapay, yung sarap kumain ako tsaka Milo. Ha? Ha? Ayaw mo na kay Tito Jeff niya. Nagano pala guys yung yung Pag-ibig nag-send ng letter na kailangan daw yung mga employees is may hulugan ko yung Pag-ibig nila. Pati SS. So, ayun, starting pa naman, 2010. Pero by next year, starting tawag dito, January next year is simulan ko na yung paghuhulog sa mga nila. Total may mga SS and Pag-ibig naman sila kasi dati na silang mga employed eh. So, ayun. Ala. Ala. Langoy. Langoy. Uy, gagi nito. Langoy. Hi. Langoy. Super baboy. Dun ka. Ako na ta. Ayun sila. Ako na ta.
Kung alam ko lang na ano, kala ko naman kasi pag sabi ni Dena wala pang ulam, bibili kayo. Kaya konti lang yung dinala ko. Hindi, kanya ka naman. Para sa akin lang. Ganon. Hindi mo sila inisip. Akin lang lagi. Grabe, tapos nagpabili na lang ako ng ano. Andox. Andox yan? Baliwag. Baliwag. Kawawa kasi ang aming bunso sa babae. Baka pong mga yaya. Kawawa naman. Oh, di na sana. Baka mga yaya at wawa naman. Lumindol guys, grabe. Si mama natatakot na. Ching-ching. Hello ka. Gana tayo. Nakaupo kasi pag nakaupo ramdam eh. Kasi nagsasak po eh. Ang taong. Ikaw yung bardagol. Eh, gising na mga bata. Naku, wag. Inom. Wag. si ate oh. Meme oh. Naku, agawan nga si ate. Lagot pag nagalit yan si ate. Kukuin ka ng chupon. Ching ching. Ah! Ay! Ay, dead ba si Tamoy ah? Ni Meme. Natulog ka lang. Okay na guys, so yung pinabordahan kong RMP na uniform namin. Ayan. Plastic na, plastic. Plastic. Kuha ko ng akin din. We're here guys sa ano, against the light. Ako, wait lang. Sa FB Harrison Plaza. Ayun. Akala ko next week pa yung meeting namin for year na magsi-COD sa amin. Ayun, ngayon na pala. Agad guys. Ayun, para may ibalik ko na rin yung COD. Ayun. And then, yun. Tapos na yung meeting, nakaalis na. Uwi na rin kami. And tomorrow, kukunin na si Tonton kasi pinilit yung yung Toyota. Sabi ko, kailangan ko na yung auto ko. Ang dami ko na nakapending na delivers. Mga pipick upin ng mga supplies. Ayun. Tumawag na kanina. Pero bukas na lang namin kunin kasi ano na rin eh. Anong oras na ba? Last 4 na din. Diretso na din kasi kami sa Siena para palagyan siya nung ano tawag mo? Yung bumper kasi pinatanggal muna namin at ayaw galawin ng Toyota ng may bumper. Hindi daw nila matanggal. Tapos yung visor, palagyan ko na rin siya ng visor. So, ayun lang guys. Pag-ikot-ikot muna kami dito sa Harrison. Grocery na rin kami dito sa guys, Shopwise sa FB Harrison. Mga pambaon na naman ni Chris kasi bukas and Sunday may may pupuntahan kami, so bada ako makapag-grocery na. Yung mga ligo. At mga lulutuin. Cold cuts. Hey! Bakit? Hindi ka na mapakaliwawa mo ng baby ko. Oy! Bawal kamuti ng tenga. Bawal yan. Ako na lang kakamot sa belly. Belly. Talaga naman. Oo. Ayun guys, we're home. Alam niyo ba lakas ng ng lindol kanina? Naramdaman niyo ba yun? Mga bandang ata yun? Alauna or palas 2. Grabe, nakakatakot. Si mama na-vlog ko pala. Nasa nasa store ako kanina. Sabi niya, yung mga bata, lumilindol. Ganun. So, ayun, nasa na naman pala, nasa Batangas na naman yung gitna ng, ano ba tawag doon? So, yun, basta nasa Batangas. Kaya ingat-ingat guys ha. Lalo na yung mga nasa tabing dagat kasi di ba nakatakot magka-tsunami. So, ayun, ingat and pray tayo guys na hindi naman sana mangyari yung kinatatakutan nating lahat. Maggie, bakit naman yun, baby? Bakit? Ayun, fresh and clean bedsheet, nagpalit si Phil, and dinala ko na rin yung
uniform namin. Ayun, binigyan ko si Sel ng isa. Or baka kailan ang maano ko sa kanya kasi bira lang din naman ako sa, sa story. So, parang may magamit lang si Sel. Ayan, Team RMK. Yung pinaborda ko. Ayun lang. Ano pa ba? Mag-edit na ako guys para ma-upload ko na. Kasi by tomorrow, pupunta nga kami sa Toyota. Kunin ko na si Tonton. Maggie Baboy! And may attendance kami ni Joy. Baka umattend ako ng birthday party ng pamangkin ni Joy. Ano nga din bukas ni Ani? Tawag dito? Meet and greet din sa sa Mega Mall. Kaso, or baka hindi na ako maka-attend kay Joy kasi ang dami ko na namang gagawin pala. Yun. Sorry, Joy! Birthday kasi nung nung pamangkin niya. Yeah, yun lang guys. Wala naman ang magaganap pa. Chinelas mo, daddy, panlabas yan, di ba? O tapos, ang kasunod ng sentence yun? Hindi palitan mo. Ng ano? Ayun o. Ng ano? Sige, mambabanas na naman to eh. Focus mo. Kainis. So, yun lang. Good night na guys. Nandiyan na si Chris. Nanonood na ng TV. Kaming bukas magpapadyak. Pupuntang Mawa. So, yun, bye-bye!